Pilipinas, Barangay Captain kang Barangay Kalitan. Diyan ko kadya sa satellite ni Governor Dudut Kacau. Nanutular kong siguro ka mga ipunig, pero isa ra sigog nga nakatao kang mayad kagang uling para sa barangay sa Kulasi. Bikat ang Kulasi kundi nga bilong kan tiking inabuligan na. Tapos lang nagtitin kami nga gipatangan ni Bob kang satellite office dito sa Kulasi para marapit ang among rapunan para din kami katutol sa diin para ma-consumsi kundi di dyan sa may Kulasi rin gid. Dapat pasalamatan ka mga tingin nyo o tingalaklasin nyo na ang ginobra kang ating gobernadora sa ating probinsya ng Tiki. Ako lagi na ako mahambang sa liwat nga kasama dito kami ako na sa anak konsensya na gatabibis ginatawanan kang time ang klasin nyo na mag-duty sa mga banwa. Ako lang dito na ako thank you very much. Pasalamat ako ay mag-abdo ako riya. Natawan din ako. Ako ya, si Ate Riano Alvarez. Nagpasalamat man ko sa itong mabuli. Doon ka salamat sa itong mabuli. Pagkakatong nasa itong mabuli. Kamayan ang salamat. Kaya kulong maging tao. Salamat. Kali siya hindi magturo kapitan ng Barangay Captain. Matik kami sa adlaw kang wibis ni Jack Misikop sa pagtuturo ang mga suporta sa mga mga tao sa bilong ng Kulasi, hindi lang sa Kulasi, kundi sa Sakpan ang among nga banwa. Kapasalamat din kami ng every wibis ni Jack Misikop sa pagtuturo ang mga suporta labi lagi sa mga tao mga kakinangan sa among tapos katukod ang ating sistema sa barangay, duduro kita ng politiko, nakapanugro ako mga AX, nakapanugro ko sigong mga AX, kani kapasalamat din in behalf ng bilog na Kulasi, bilang kapitan, nakita ko din ang pagkukuan ng tumuluyong dito sa Kulasi. Kani sa Juan, ako bilang kapitan, nagpasalamat din, Gindoro, hanggang sigong si kisuman natin nagapaningwakin para sa pasbagan ng ating probinsya.